Santos sa kabasan na imbag nga bigat kada kayo amin naapos sa detalye po ng ating balita. Ilang lugar po sa Pangasinan muling binaha dahil sa tuloy-tuloy na pag-uulan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Lugar sa Pangasinan nitong linggo at kahapon, August 17, 2026 dahil sa nararanasang tuloy-tuloy na pag-uulan dulot ng habagat. Nitong linggo, August 16, 2026, nakaranas ng malakas na agos ng tubig sa daanan ang mga motoristang ito sa mga terem kung saan naging pahirapan sa kanila ang pagtawid. Nalubog rin ulit sa tubig ang barangay Pampano sa nasabi ring bayan. Kita sa ibinahagi ng ilang residente ang pagbaha sa kanilang lugar. Binahari ng ilang bahagi ng Labrador tulad sa ilang daanan at barangay kung saan mabilis ang daloy ng tubig, diretso sa kabahayan ng mga residente, sabay sa patuloy na pag-uulan na naranasan naman kahapon, August 17, 2026. Maging sa Sual, umapaw rin sa kalsada ang tubig na nagmumula sa ilog dulot ng naranasang sama ng panahon din kahapon. Maging sabay ng Bugalyon, binahari ng ilang kalsada. Ilang lugar din sa Alaminos City ang binaha, kung saan naging pahirapan sa mga motorista na makatawid sa kalsada habang nagsagawa na rin ng rescue operations ang otoridad sa mga lugar sa lungsod kung saan inabot na ng mataas na tubig baha. Nagsagawa rin ng rescue operations kahapon ng MDRMO sa Agno para sa mga residenteng inabot na ng tuhod hanggang halos dibdib na tubig baha ang mga kabahayan. Tuloy-tuloy naman ang pagbabantay ng Pangasinan PDRMO at maging pagbibigay abiso tulad sa mga bayan at lungsod na naapektuhan ng tuloy-tuloy na pag-uulan dulot ng habagat. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM.